guys! Welcome back again to my channel. So if you're new to my channel, please don't forget to subscribe and click nyo na rin po ang bell icon para lagi po kayong updated sa mga new upload ko. So today guys, ang share ko po sa inyo is what's inside my bag or my purse. Ayan, so itong purse ko na to guys is regalo sa akin ng aking husband nung 2016, ayan, December 24, 2016. Ano niya to guys, Christmas present niya sa akin. So, magpo 4 years na siya sa akin guys. Gusto ko to guys kasi two-way din siya. Mahilig ako sa two-way Ayan, mahilig ako sa two-way. So, ayan nga, yung kanyang strap, pwede mo siyang ihabaan, pwede mo siyang liitan. So, pwede rin siyang hand carry. Ayan, so, ito yung first na Dooney & Bourke, tama ba, na purse ko. Ayan, so, gusto ko yung kulay niya. Navy blue, wala pa kasi ako navy blue na purse. So, ito yung pinakauna ko rin na navy blue na purse. So, this one is leather yung kanyang dito. Pero yung dito niya yata parang leather din siya or hindi ko alam kung canvas ba to. Basta hindi ko alam. Hindi ko siya alam. Pero yan, meron siyang paa dyan. Paa pa tawag dyan. Ito mga leather din to So I think parang leather naman siya. Tingnan natin sa loob. Yan, may mga, hindi ko alam kung leather siya or canvas. Basta may part naman siya ng leather siya. Like yung mga strap niya. And yung itong ang handle. So, let's see guys kung ano yung nasa loob. Ayan, so, kahapon lumabas kami. Ito yung ginamit ko. Ayan, so, ano na, hindi ko na inayos. Bahala na yung mga basura dyan sa loob. So, ayan siya guys. Ayan, maluwang din naman yung kanyang loob. Ayan yung nasa loob. So, unahin natin yung aking. Ayan. Ayan ako wipes. Ayan, lagi akong may dalawang wipes guys. Kasi nga may dalawang babies ako. Diba? Pag kumakain sa labas, hindi maiwasan na nadudumihan yung kanilang face. So, wipes ang ginagamit ko instead of tissue nga. So, mas madali yung madali matagal yung mga kanilang dumi. Although meron naman akong diaper bag kasi hindi naman pwede na dalawang bag ang dadalhin ko sa sa loob ng restaurant, 'di ba? Pag ganyan. So, naglalagay din ako ng isa dito sa aking purse. Ayan, nawala ako ng alam. Meron akong maliit na pouch para lang sa aking ito nga para sa wife. So, nawala. So, yan na lang dinampot ko kahapon. Burara ang Ayan. So, unahin natin guys yung aking purse. This one is no wallet pala. Wristlet wallet ito guys. It's a Michael Kors. Ayan. So, monogram yung kanyang Michael Kors. Ayan. Ang dami niyang lalagyan. Meron siyang ayan. So, zipper na dalawa. So, ano ba yung nasa inside nito? Ayan guys. Picture namin mag-asawa nung kasal. And then, dito yung mga cards. Cards ko, insurance. Ayan yung mga gamit ko sa grocery. Ayan yung ayan, tignan natin kung ano yung laman guys. Tanggalin muna natin. Dahil wala akong wala akong card wallet or card holder wallet. So, yun lang pinakaano ko. So, ito yung aking residence visa. Residence, permanent resident card, sorry. And then, siyempre, debit card. Ayan yung aming insurance ng mga anak ko. Ayan, tatlo kami ng mga anak ko. And then, siyempre, debit card again. Tapos, ito yung sa, sa card ito sa grocery, sa Kroger. So, walang Kroger dito, kaya hindi ko siya nagagamit. Sa Wheeling ko ito nagamit. Sa Wheeling, West Virginia ko siya nagamit. And then, Dillon's lang kasi ang meron dito sa Salina, Kansas. So, nandito rin yung aming, SSS, number. Ayan, so, sabi nila, bawal daw ilagay ito sa wallet. Kasi ako, hindi ko matandaan yung mga number So, lalo na kapag kailangan talaga namin, nilalagay ko siya dyan. So, napaka-handy nito guys. Kapag nag-grocery ako, ito lang yung dinadala ko. Ayan, sabit ko lang siya ganyan. So, hindi na ako nagdadala ng purse na malaki kapag nag-grocery kami ng asawa ko. So, ayan, dito guys, cash,
nagdadala rin ako ng cash kasi hindi ako gumagamit ng card kapag sa grocery, puro cash lang. So, ayun, basta mas gusto kong gumamit ng cash. So, in case din na pari mo wala naman yung debit card, may cash ako, 'di ba? Hindi ako minsan kasi nare-reject yung mga cards, 'di ba? Minsan nare-reject 'yan. Kaya dapat may cash din para hindi ganong nakakahiya na kuwari mo may binili ka tapos wala ka palang rejected pala yung card mo. Mas maigi rin na may cash. Ayan. So cash din. Ayan, cash din yun dito, guys. Naka-separate kasi yung mga small bills ko, yung mga $1 parang nandito sa kabila, and then para madali, and then yung $20 ko nandito. Pwede kayong maglagay din ng coins lang dyan. So dito, guys, ayan, dyan ko nilalagay yung aking phone kapag nag-grocery ako, lagay ko na lang siya dyan. And then look, guys, pwede rin kayo maglagay ng cash dyan or mga checkbook kasi pwede naman siyang ayan, so marami siyang packet guys. Ayan, meron pa dito mga checkbook na kung ano mga gusto nyong ilagay dyan. And then dito meron siyang ilan na card slot to? 7 card slot. Ayan, dito. Diba? Ang dami niyang pwedeng ilagay, pero very handy na siya. So, yan lang ang binibitbit ko kapag nagpupunta kami sa mga grocery o kapag lang sa mall, kapag saglitang lang, window shopping lang. Ito na. Mga hilig sa window shopping Tapos, ito, guys, yung aking lalagyan ng mga makeup. So, walang basta simple lang siya, simple pouch lang siya, guys. Hindi siya branded. Ayan. So, binabili ko lang din sa store lang to. Ayan siya, no name nga lang siya, no brand name nga siya, diba? So, una natin is, ayan, yung aking eyeshadow. So, pang mga retouch ko lang naman to Ayan, eyeshadow. Then, mahilig ako sa mga ganyang kulay, guys. Brown. Mga nude color lang ang gusto ko. Mga ganyan lang. Siyempre, meron akong, din. Yan. Mirror. Diba? Siyempre, kailangan mo yan kapag mag-retouch ka dyan. So, ito rin, pang retouch ko rin to kapag nag-oily na yung face ko, diba? Nag-oily yan, nag-oily yung face natin, kaya kailangan mag-retouch. Ito ay from Maybelline. So, hindi masyadong mamahalin ang mga gamit ko, guys. Ito nga Almay lang siya So, ayan, and then, this one is Super Stay. Maybelline, din to? Maybelline brand. Ayan. Super Stay. 24-hour to. Matte ink. Ayan. So, 24 hours. Ayan. Ito yung mga favorite color ko. Yung brown at saka ito. Red na yata to. This one is, ano pa pangalan nito? Glow Betrotter. Ayan, Glow Betrotter ang kanyang name. Bahala siya dyan, ang haba ng kanyang name. And then this one is Pioneer number 20. So this one is number 135. So ito yung favorite ko na color ng lipstick. And then meron din ako, tawag dito, liquid eyeliner. Ayan siya, guys, liquid eyeliner. From L'Oreal naman siya. Ito yung pinaka manipis na Ayan lang siya. Ayan. So, lagay mo lang dyan para maging chinita konti. Ayan. And then, dahil hindi ako marunong mag-eyeshadow, ano pa dito tawag dito? Basta eyebrow, yan, eyebrow. Ito gamit ko, guys. Ayan. So, ayan siya, naka-shape na. Tapos, lalagyan ko na lang ng ito. Yan, yung pang eyeshadow, eyebrow, ayan. Lalagay ko lang ganyan. Tapos, yan, naka-shape na siya. Dahil hindi nga ako marunong gumamit ng eyeliner para pang gawa sa eyebrow. So, ayan. Continuous tayo, guys, kasi nahingi ng food yung aking bunso. So, dito pa rin tayo, guys. Hindi pa tayo tapos. Ayan, meron din ako mga lip liner, guys. Hindi nga lang siya, nabili ko lang yata to sa Ross. Kasi marami na siya para sa iba-ibang lipstick ko, pwede ako
Yan, so dahil nga, ito yung mga favorite color ko, ayan lang ginagamit kong lip liner kapag nagle-lipstick ako. Ayan sila. Ayan, ano nga lang yan, oh, Ellen Tracy. Hindi siya branded, guys, talaga. Hindi, ano, ayan, so, ayan siya, guys, ganyan siya. So, yan, dahil dalawa yung lipstick ko, dalawa din yung aking lip liner. And then, meron ako dito lip gloss. Ayan, Ellen Tracy din siya. Sa ano rin to eh. Sa Ross ko lang din binili to, guys. Ayan, so, lip gloss to, kakulay na ano. Pwede ko siyang ano, halos magkakulay lang kasi kaya pinapatong ko to sa ano, mga lipstick ko. And then, ito, meron akong eyeliner from ano, L'Oreal din to eh. In failable ba? Tama ba yan? Yan. So, yan siya, guys. Yan ang kulay niya, black. Minsan, ginagamit ko lang siya dito. Dito ko. Kasi nga, hindi ako marunong gumamit nito sa aking kilay. So, dito ko lang siya ginagamit. Dito sa may baba. And then, clip. Dahil may baby girl ako, may clip din ako, guys. Ayan. Clip. So, yan. May hair tie. And then, ito yung sa aking ano eh. Sa aking eyeshadow. Ayan. Yung eyeshadow niya. And then, I also have clip. Mga clip, hair clip. Ayan. And then, some Rio. So, in case na kailangan mag-ipit din, mayroon akong Sanrio, tsaka hair tie. Ayan. So, mahilig ako mag-hair tie. So, ayan guys, wala na siyang laman. So, ayan yung mga laman-laman ng aking, mga abubot ng aking purse na to, ay pouch na to. So, next natin guys. Ayan, so, eto guys. Ayan, ibang kulay naman, diba? Sabi sa inyo, hindi ako mahilig sa ano, branded na mga, ano. Ayan, so, yan siya guys. Pouch. Ito naman guys, yung mga nasa hygiene ko to. Mga hygiene ko ang nasa loob nito guys. Ayan, so, ayan siya. Nakakahiya. So, siyempre, dahil hindi pa naman ako menopause, meron akong pads guys. Naglalagay ako ng pads dyan para in case na lumabas kami ng asawa ko kapag meron akong pads. And then, meron din akong panty liner. So, may cover ang aking panty liner. Yan. So, kapag ano nga, diba, nag-CCR, nagpapalit. And then, ito yung hand sanitizer. Ayan. Ginagamit ko rin sa mga anak ko to. Ayan. Alcohol-free siya. Hand sanitizer. Ayan. Kids safe siya, guys. Ayan. Kids safe. Ito yung ginagamit ko sa mga anak ko or sa akin din. Ayan. So, yan lang siya. Ayan, clean well. So, nabili ko to saan ko na ba na ito nabili? Parang sa Whole Food, kaya ito sa nabili sa Whole Food. And then, may panty liner. Ang daming panty liner. Ano. May pen din ako. So, ayan, ano pa ba nandito ko? Ang dami guys, ano. Ayan, so, ayan, another pen. And then, may clipper ako in case na yung mga kuko is, diba, hindi maiwasan yung minsan tawag dito, yung merong kukong na sira, tapos masakit kapag natatamaan yung skin mo. Anong tawag doon? Nagka-crack yung kuko, diba? So, ito, yun, di maiwasan natin yung mga kuko yung minsan na tatawag doon. Basta yun na yun. So, may din ako, may tweezer din ako dyan, pang sa kilay ko. Para madali ko na rin siyang, kapag kailangan ko, dito ko sinasama ko na rin. Ayan, para madali ko na siyang hanapin. Hindi na ako maghahalongkat doon sa makeup, lalagyan ng mga makeup ko. And then, meron ako nito guys. To? Parang pag sa blackheads, kasi minsan may blackheads ako sa yung pantanggal. Sorry, ayan. So, yung mga hygiene. So, eto guys, perfume to, Lacoste. Ayan, lang. Naano ko to sa Macy. Sample lang dito. Sample lang nila ito. So, ang bango-bango niya. Matagal na to sa akin nung nasa Wheeling pa kami. So, 2015 nung nasa Wheeling kami. So, sample lang. Ito yung ginagamit ko kapag, nag-CCR ako, diba? Tapos, mayroong mga amoy-amoy. So, ito yun. Sobrang bango niya. Lacoste siya or Lacoste. Ayan. So, ito yun.
meron niya siyang ano, very handy kasi maliit lang siya. Tsaka konting ano lang, ganyan mo lang siya maamoy na sa buong ano, sa banyo. So, konti lang nito, maamoy na. So, very handy nga. Lagay mo lang siya dyan. So, yun ang laman ng aking orange pouch, guys. Yan siya. Ito, guys. Oh. Ayan ang loob. Meron pa siya eh. So, meron crayons kasi kahapon nag-Applebee's kami. So, meron silang mga crayons and mga coloring book doon sa menu, yung coloring menu nila. Ayan, so dinala ko dahil bit-bit ng anak ko paglabas niya, yung aking baby girl. Ayan, syempre after namin kumain, nagpunta ako ng Walmart at saka Marshall. So, namili din ako ng mga konting-konting stuff para sa mga anak ko. Yan, bumili ako ng dress para sa baby ko and then para sa akin na rin. And then, toys, syempre, hindi mawawala ang toys. Kaya, yan. So, then nakapamili rin ako ng ano dun sa Macy's. Meron ako nakita na shoes, MK for baby girl, ano lang. Para sa toddler is $10 lang. So, regular price nun is $32. So, syempre, hindi naman para sa anak ko yun. Lagay sa balikbayan box. Ayan, meron yung shoes doon na $3 lang siya. At saka may damit na $4. So, yun ang nabili ko sa Macy's and then mga damit ng babies ko. And then, syempre, ayan, may another crayons pa ako dito. Ayan, so, ito guys, ayan, ito yung coin purse ko, di ba? I love Philippines. So, this one is galing galing to kay Simply Jen in Florida. Ayan, love. So, ginagamit ko na yung ano niya sa akin. Sinend niya sa akin to nung nagbakasyon siya ng Pilipinas. So, pinadala niya sa akin to bilang pasalupo niya. So, ito yung pinaka-coin purse ko, guys. Ayan, puro coins yan. Ayan. So, ang cute kasi niya, kaya ginagamit ko. Ayan, ang coin purse ko, di ba? Oh, cute niya. I love this one. So, yun guys, wala nang laman. Ayan, ewan ko kung para saan to guys. Pero, parang isasabi ko dyan yung chemo. Ayan, yung parang mga ganyan-ganyan siguro yan. Ayan, sa key holder siguro siya. Ayan yung kanyang loob guys. Ayan. Dito may packet siya dito. Ayan, may zipper packet siya dyan. Ito yung mga card, authenticity card nitong bag. Nandyan lang siya. In case na gusto ko siyang benta. So, kaya nandyan lang siya. Hindi ko siya inaalis. And then, lahat ng mga bag ko, nandyan lang yung mga nila. Or yung iba siguro na wala ko na. Ayan, so may packet, another packet dyan. And then, ayan din, may packet din siya dyan. So, ayan guys. Diba? Maluwag na siya. Very organized naman siya. Kasi may mga packet-packet din siya. Hindi hindi magiging yung mga gamit mo na ilagay mo lang dyan. Pero dito pwede ka maglagay-lagay dyan. So, very organized yung sa loob niya. Kasi may mga packet. So, yun guys, nakalagay sa pouch yung mga ko kasi nga, para in case na gusto ko magpalit ng purse. So, yung mga pouch na lang ang kukunin ko para madali na, hindi na, tapos ilagay ko na lang dun sa bag na gusto ko gamitin. So, yun lang ang laman ng aking purse guys. So, ayan. Balik na natin. So, ayan ang laman ng aking purse, guys. Ayan, so nating naman, hindi ako mahilig sa mga branded na mga Chanel o mga kasi nga, wala akong pambili. Joke. Inuuna ko kasi yung mga importanteng bagay, lalo na may anak ako. Tsaka, diba, family first bago yung sarili. Ayan, diba? Siguro meron na lang time na yung kapag yung para sa sarili. Pero hindi naman palagi, diba? Hindi na palagi. Siyempre kailangan din natin mag-save. Para mag-save sa mga bata. Ayan, para sa future na rin. So, ayan, naibalik ko na lahat.
So, yun guys, ang laman ng aking purse. Ayan. So, hope you like this video guys. Again, please don't forget to subscribe. Ayan. Para lagi po kayong updated sa mga new upload ko. So, ayan, maya ko na ito ayusin. Ayan, yung basura ko, ilalagay ko na sa basurahan. So, alisin ko na rin yung crayons dyan. Kasi, ayan na, diba? Very handy. So, kailangan ko rin ibalik yung aking napkins. So, ayun yung aking wipes. So, ayan siya guys. O, diba? Napaka, organize lang niya kasi. Yun nga, kunin mo na lang yung mga pouch and then lipat mo sa isang bag. Hindi ka na maghahalongkat ng ganyan. Sa Pinas kasi ganun ako eh. Pag may malaki akong bag, lagay ko lang lahat dyan. hindi pa ako marunong mag-organize ng mga gamit ko. Lalo na nung high school, mga college, basta lagay ko lang siya dyan. Pero ngayon natuto na ako maglagay-lagay ng mga pouch. Ayan, so mas madali pala talaga pag may pouch, lalo na pag papalit-palit ka ng bag. So, yun. Yan guys. Ayun lang. That's it for today guys. Ayan, bili na kayo. Joke. Thank you for watching guys.